kung bawal mag-cellphone in acting klase, dapat bawal po magklase sa cellphone. Hey Crush, nami dagan alcohol dire. Basing gusto ko na ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏 Mas, basing gusto kag mas ba? Ah? Ako? Gusto ba kog mas? Ay, di na ko gusto kog mas ay. Kay mas gusto, di ka? Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama. Hey Crush, pagampin niya ha? Or ako yung pinyo? You're my pangga, hey. I ain't looking for another. No. Ikaw lang baby girl ay Kilig-kilig ba karon? Pero biya na ka na pohon. sa bawat saglit, handang masaktan kahit di mo alam. I love you. I miss you. Kontento na ko nimo. Ikaw ra ko ah. Gimingaw na ko nimo. Magkita na ta. Ipalaila ka sa akong mama. Mga unta dito Paul. Oh. Ah? Sure ka? Asa naman karon? Di ba tuwa na kaslain? Ikaw na ang may hawak ng dati kong mundo. Makita lang siya na masaya, ay masaya na rin ako. Pwede bang ingatan mo siya? Mga bagay na di ko man lang nagawa nung kami pa. Hoy, Crush. Ako yung gumakanta oh. Sana magustuhan ko nimo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dreaming が忘れないで Ingon sila. Dugay pa daw ni mahuman ang quarantine. May pa ang quarantine. Dugay pa nahuman. Kamo? Nag-quarantine lang? Nahuman na! Wa pa chate. Wa pa reply eh. Gighost. Og labaw sa tanan. Nagbuwag pa. Ikaw na ang may hawak ng dati kong mundo. Makita lang siya na masaya, ay masaya na rin ako. Pwede bang ingatan mo siya? Mga bagay na di ko man lang nagawa nung kami pa. Fli-fla. Fli-fla-flow. Sabesta. Kumalala, kumalala, kumala, sabesta. Ras gihapon ti ka, bisag wala na ako'y pag-asa. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Ayaw ko na bibitin kaya Hoy Crush. Kung mo daw mitagagbahol, o niya, wakay kastayan. Bunig na ako na lang kamustay. ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Dre, Captain eh, tamalayo, simalay, kami lang. Oh, waka sabot no. Ingana akong feelings para na mo, di masabtan. Malayo ka man, mahalagi mo tandaan. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid agad man ang pagitan. Nating dalawa, di makakahalang. Hoy, ayaw pa tayo ingon nga crush tiga sa una. Taka-taka magay, ilasan rin yung minaw ni mo. Bunoy nga na ako ron. Kasi crush tiga sa una, ay. Hantod ka ron, bumangkod. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Guys, sa ako ang edad ron, lami pa man gihapon mo kaon og mga tsokolate ay, kanang mga tamis nga mga pagkaon ba. Lami pa mo kaon og mga tsokolate nga mga Hershey's, mga Toblerone, mga Chocomucho, mga ingana ba. Lami mo kaon og mga lollipop, kanang mga Milkita. Samo tayo mga anak tita. Ana siya dinig ko magtilaw-tilaw na. Halaga dinig ko magtilaw-tilaw na. Ana siya dinig ko magtilaw-tilaw na. Hoy crush, di ka tao. Yes,
You're it right. Di ka tao. Kiba kaunsa ka? Bagay ka. Bagay tang duha. Pwede bang dito ka lang? Dito ka lang sa may tabi ko. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Oh, abi na magdi sakit. Abi na ng mga tao nga magsigig ingon-ingon og kanang ikaw ra ko I love you kanang mga tao nga mga cheater kanang mga tao nga mga cheater kanang mga tao nga wa nasakpan silang uya pero nasakpan sila ang tao nga cheater. Sabay turungan ng mga kuan niyo sa inyong kinabuhi. Samutan ng mga tao nga kanang mga tao nga paasa kayo. Mga paasa, mga pa-fall, mga tao nga manggos og laing tao ba unsa man turungan na yung mga desisyon sa inyong kinabuhi. Mga tao nga magsigig ingon-ingon og ikaw ra ko I love you. Mga tao nga magsigig og balik ra ko, ikaw ra lang ko, dito ka pasakitan. Uy, saba mo day, in the end ba? Mamiya ra ba jud mo? Be the one to wake up, so you don't have to make excuses. We don't need to fight this up. Hoy, Crush! Unsa man sa niya akong nadunggan? Ipakiha na jud ka na ko, ah. Unsa love di ka, oy? Pagtarong dahil sa mong kinabuhi, ah. Isa mag-aaral. Unsa love di ka, oy? Oh, dugay ra! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Dili-play siya! Kilig-kilig ba karon? Pero biya na ka na pahon. Sa bawat saglit, handang masaktan kahit di mo alam. Kung bawal mag-cellphone in acting klase, dapat bawal po magklase sa cellphone. Sakit kayo no? Kanang pila ka adlaw mo gauban, pila ka buwan mo gauban, pila ka tuig mo gauban. Daghan na kayo mga gipangagian ninyo sa tusa niya. Mabot na lang adlaw nga makamatakas ka maturan nga wala naman na mong duha. Be the one to wake